Ha? Nangyari? Pulikat. Uy, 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 uy. Idol, pakialalay. Pulikat ba? Bakbakan na naman mga idol. Ito huling category mga idol, road bike. Road bike category ito mga idol. Pro open na to, halo na to mga idol. Ay, mabilis. Medyo na-late na kami mga idol. Huling category na to dito sa Yu San Quintin, Pangasinan mga idol. Ito mga idol, mga road bike ito, mabilis ito mga idol. Shout out mga idol. Ayun si sir, kumana pa si sir dito sa road bike mga idol. Shout out sa mga nagpalaro mga idol. Ayun o, ayun. Medyo liliko na sila doon mga idol. Ayun. Medyo neutral muna dito mga idol. Neutral zone. Yun mga idol. Neutral muna rito mga idol. Nako, mahaba. Mahaba. Ayan mga idol, bakbakan na to. Ito na oh. Ito na. Ayan mga idol, bakbakan na oh. Ayan mga idol, nakadilig na. 50 kilometers per hour mga idol. 51 kilometers per hour. Napakabilis mga idol. Yun oh. Hindi, dito lang naman tayo. Pawis namin ay lumapatag. Pagkain na sige, patalikuran mo. Yan mga idol. Ang mga idol, 55 kph mga idol. Napakabilis o 56 kilometers per hour mga idol. Ay! Ayun mga idol, doon na masarap. Ay, nako pare. Yan mga idol.
Yung mga idol, ito yung Marlboro Tour Legend. Meron palang Marlboro Tour Legend dito mga idol. Si Arturo Tanes. Marlboro Tour 1976. Ay, 78 mga idol. Sa likod. Ayan, sa likod oh. Ayan oh. Ayan pa, Marlboro Tour Legend mga idol. Jesus Garcia. Sa likod. Bahala ka na magkanyan. Balansin na. Ayan, bakbagan na sa harap mga idol oh. Likod, ganun. Balance mo. 4 na lap to mga idol. Napakabilis. 45 kph mga idol. O, doon naman. Shout out mga idol! Yun! Yun oh! Ayan na mga idol, bakbakan na sa harap. Napakabilis mga idol. 55 kph, ayos! Bilis mga idol, ang takbuhan. Ayun oh. Yan mga idol, Tour Legend. Ito number 66 mga idol, Jesus Garcia. Ayun oh. Bumabanat pa mga idol, sumasabay sa mga bata oh. Napakabilis mga idol. Ayun oh, bukusin mo. Jesus Garcia. Ayun oh. Mga idol, kabilis. Ayun, dito sabi na. Ayun, may tumitira sa harap mga idol. Ayun oh. Hindi nang bakbakan sa harap mga idol. Wala pa nag-break away. Ayun oh. Natira yung yan. Ayun oh, may kumakawala. 4 mga idol. Medyo umiiwalay sa Peliton mga idol. Ito number 1 oh. Tour Legend. Pero sumasabay sa mga bata itong Tour Legend mga idol. 1978 pala ito, Marlboro Tour Legend. Arturo Tanes mga idol. Sumasabay na sa mga bata oh. Yan, Marlboro Tour Legend yan mga idol. Ayun oh, may sumasalido pa sa likod mga idol. Napakabilis ng largahan oh. Ayun oh, may nag-breakaway na mga idol. Flag down na pala ito, flag down. Ay, ano. Ayun mga idol oh, back to the action mga idol. Napakabilis ng oy. Ayan oh, Marlboro Tour Legend mga idol. Jesus Garcia. Apo ito ni Jesus Garcia Jr. mga idol. Number 66 yan. Naka-Team Pilipinas mga idol. Mabilis. Mga idol. Ayan na mga idol, flag down na. Ayun oh, lumatrat na. Dalawa yung lumatrat mga idol. Dalawang nakaputi. Flag down na. Ayun mga idol oh. Napakabilis na. 55 kilometers per hour mga idol.
sikipot itong daan mga idol. Ay, mag-u-turn pa pala. Nag-flag down sila tapos mag-u-turn. Ayun na mga idol, nag-u-turn na. Dalawa itong nasa harapan mga idol. Dalawang nakito, mukhang magkating yun mga idol. Ito, sumusunod, marami, peloton mga idol. Ano mo lang. Ayan, flag down na yan mga idol. Tignan natin kung meron nag-breakaway. Mukhang wala. Naabutan yung nag-breakaway mga idol. Walang breakaway. Wala. Ayun nagtatangka mga idol kabilis Ayun sinundan mga idol. Sinundan ngayon ng ating Marlboro Tour Legend. Ayun mga idol. Ayun na, kumana ng Marlboro Tour Legend mga idol. Ayun na, nagkakabambaga na mga idol. Tumawak na. Ayun dito sa harap. Ayan mga idol napakabilis mga idol. 57 kilometers per hour mga idol. Ito ngayon mga idol. Meron tayong tatlong medyo lumalayo yung tatlo mga idol. Yung tatlong lumalayo. Patagibang na naman. Yan mga idol, mukhang nagdikit-dikit na naman. Dikit-dikit na naman yung ating mga siklista mga idol. Ayun may bumanat na naman. May tumira na naman sa bandang harapan mga idol. Sinundan na nakakulay puti Tirahan ng tirahan mga idol. Ito yun, medyo hinihiwalay na, kakahiwa-hiwalay na mga idol. Yun shout out idol. Go. Wala pang naka-breakaway mga idol. Meron yata, wala. Ha? Ay, wala pang breakaway. Shout out sa idol. Sa harap. Yan mga idol sa itong harapan mga idol. Yan, medyo wala pang may tatlo. Yan, Marlboro Tour Legend Jesus Garcia. Ayun ito, ayun may tumira mga idol. Titignan mo yung mga titira. Ayun may tumira. Ayun dire-diretso mga idol dire-diretso ngayon yung tumira mga idol. Iniwanan niya itong tatlo mga idol. Dire-diretso. Ayun napakabilis na kanyang tirada mga idol. Nag-breakaway na mga idol. Sinundan ngayon ng nakakulay nakakulay itim at nakakulay white mga idol. Ito ngayon nag-aabol ang ating Tour Legend mga idol. Tour Legend niya si Jesus Garcia. Yan sa bandang likod mga idol. Ito ngayon yung nasa bandang harapan mga idol. Ito ngayon yung nasa harapan mga idol. Isa at saka tatlo itong nag-aabol mga idol. Okay. Dumikit na naman yung peloton mga idol. Dumikit na naman sa mga nag-breakaway. Ayan si Marlboro Tour Legend. Kumaka na mga idol. Mukhang tinukot na itong kanyang mga bata mga idol. Ayun tumira na naman yung nakakulay puti mga idol. Ayun nag-breakaway na yung nakakulay puti mga idol. Advance ako ito ngayon mga idol, breakaway. Yung breakaway mga idol. Team Utanis din to mga idol. Kaya yung nag-solo breakaway. Sa kabila. Sige wala ka dito ayun. Kaya pag nagdaan-daan ka dito. Ayun yung breakaway medyo lumalayo na mga idol. Ito yung ating peloton.
Siguro more or less 100 meters lang lamang ng ating breakaway mga idol. Ito na. Nagdadala ng trangko ang ating Malbon Tour Legend. Jesus Garcia mga idol. Pinapatay ng trangko. Isang lap pa lang yan ha. 4 na lap yan mga idol. Ayun na, tumira na lang. Nagtirahan na lang sa Berapan mga idol oh. Ayun na, dito. Ayan mga idol oh. Tira, tumitira yun. Jesus Garcia mga idol oh. Ayun na, liliko tayo sa kakanan. O, kakanan, right turn. Right. Ayun mga idol, mukhang dita. Yun o. Yun, mukhang inabutan na yung ating breakaway. Malinaw ba? Itignan mo kung malinaw. Mga idol, abutan na lang ating checking group yung ating breakaway. Mga idol, ay tatlong tumisunod. So, si Sir Juan, naiwan na. Si Sir Arturo Canes, Malbon Tour Legend mga idol. At ay sumusunod mga dalawa mga idol. Dalawa kong sumusunod mga idol. Dalawa. Ayun, si Sir. Ayan, mga idol, dalawa pa yan sa likod. Hop. Ayun na. 4 na lap to mga idol. Makakababang karera. Okay. Pag tayo ha. Kuhanan mo. Okay, paano pa sa likod? Shout out mga idol. Nako, may nasiraan mga idol. Kuhanan mo to. Ay, hindi ba yung nasiraan? Yan mga idol. Pagandahan mo ko ah. Yan mga idol. Pang third group, fourth group yata ito mga idol. Magdadala ng trangko si Tour Legend mga idol. Tour Legend Arturo Canes 1978. Tour veterans pala to mga idol. Pataligo rin ah. Yan mga idol oh. Shout out mga idol. Okay, kuha mo lang. Yan mga idol, Tour Legend yan mga idol oh. Si Arturo Canes. Sumali pa dito sa mga kabataan mga idol. Matibay, nanalo na siya kanina mga idol. Champion siya sa Master Cup. Oh idol, shout out. Ayaw pa idol. Sige. Tulikod na. 2-4-6-8 walo sila dito mga idol sa unang grupo. Pero may walay na yung si Jesus Garcia, yung Tour Legend oh. Yung pinakamatanda siya rito mga idol ha. Pero sumasali pa siya din sa mga laban ng mga bata mga idol. Shout out. Shout out idol. Kung mawala na si Jesus Garcia mga idol. 4 na ikot to mga idol. Okay, kuha sila. Shout out mga idol. Ano naman ang maganda-ganda. Okay, advance. Siklista mga idol. 3 yung nasa harap mga idol, saka 4 kung sumusunod mga idol. Pitek idol! Ito yung second group mga idol. Apat to, 3 yung nasa harap. Idol! Ha? Nangyari? Pulikat! Uy! Idol, pakialalay! Pulikat ba? Pinulikat! Buti na lang, andyan si Jerian mga idol. Pulikat! Pulikat idol, pulikat! Pulikat lang!
na, Jerian. Huwag mong gagalawin, basta kami mo lang. Halika na, halika na, halika na. Okay mga idol, kaya idol ha. Ito mga idol, napakatibay ng ating Marlboro Tour Legend mga idol. Siya pa nagdadala ng triangle mga idol, si Arturo Tanes mga idol. Ayan, naka first lap na tayo mga idol. Ang lupit ni Sir Arturo mga idol, oh. Siya pa nagdadala ng triangle mga idol. Ayun oh, bumira mga idol. Bumira yung nakakulay doon oh. Bumira mga idol. Video mo tapakan, patalipin. Ayan mga idol, kung mawala itong dalawa mga idol. Okay, ito mga idol, kung mawala yung dalawa oh. Kung mawala sa grupo itong dalawa mga idol. Okay, kakabulin namin yung breakaway mga idol ha. Sige lang, baka lang na, pwede nyo na. So ngayon, kung natin yung breakaway mga idol. Ito mga idol, baka ito yung third group mga idol. Second group o third group to mga idol. Malayo pa yung breakaway mga idol. Siguro apat yung andun mga idol. Ito yung nag-aabol sa ating mga breakaway. Tatlo mga idol. Ito mga idol, tatlo sila. Mukhang malayo yung breakaway O sige mga idol, pupuntahan namin yung breakaway. Shout out sa inyo mga idol. Okay, patay. Yung group mga idol, meron pang breakaway doon na mauna mga idol. Baka second group lang ito. Baka may dalawa o tatlo yung nasa breakaway talaga mga idol. Kaya ito mga idol, pupuntahan natin yung talagang breakaway mga idol. Puntahan natin yung breakaway. Picture mo muna, ibigyan mo muna. Okay, okay mga idol, dalawa ang ating breakaway. Ayun oh, malayo, walang kupas. Marlboro Tour Legend, Jesus Garcia mga idol. Napakalupit na idol. Lumaban pa yan sa MTV kanina mga idol. Bigwag lang. Ayan, napakabilis mga idol. 48 kilometers per hour mga idol. Ano tayo ba? Medyo may puka. Napakabilis ang takbo mga idol. Mauna tayo. Sige, mauna kami. Okay, walang muna. Yun mga idol, iba talaga ang veterano idol. Mukhang ikaw pa yata ang kukuha. Ayun oh, veterans, Marlboro Tour veterans mga idol. Dito tayo. Sumusunod sa dalawa mga idol. Medyo malayo ang got mga idol. 30 seconds. Ito mga idol, fourth group mga idol. Tatlo sila. Tatlo itong sumusunod sa nag-iisang third group mga idol. Ito na mga idol ang ating fourth group. Nagdadala ng trangko ang mga Marlboro Tour Legend, Arturo Tanes mga idol. Siya pa yung nagdadala, kung sino pa yung matandaan ng mga idol, veterano, siya pa yung nagdadala ng trangko mga idol. Ito pa mga idol, may dalawa pang sumusunod mga idol. Mukhang pang 5 grupo to, pang 6 na grupo mga idol. Ayan ang dalawa. Ito mga okay na. Ito mga idol, may isa pang sumusunod mga idol. Ayun oh. Balik, ito pa yung dalawa mga idol. Ayan mga idol, may dalawa pang sumusunod mga idol.
Naka-U-turn na yung ating breakaway mga idol. So ito, dalawa pa rin yung ating breakaway. Isang nakaputi at ang ating Marlboro Legend, Jesus Garcia mga idol. Ayun, sila ating breakaway. Masundan natin mga idol. Idol! Atibay na idol. Okay mga idol, atibay, malayo ang agwat. Siya pa nagdadala ng trako mga idol. Legend na to, legend. Tinayuan pa, talagang ilalayo pa nila mga idol. Ilalayo nila ang kanilang agwat, kanilang lamang. Sunod-sunod siya, tapos yan. Yun o. Ito mga idol, ito yung ating nag-iisang checking group mga idol. Nag-iisa lang niya mga idol o. Ito mga idol yung ating third group. 15 seconds ride ng ating checking group mga idol. Ito sila mga idol. Yun o mga idol. Yung si Sir Arturo idol, yung sumusunod na 1, 2, 3, 5 na idol, 5 sila yung sumusunod mga idol. Okay, sina-idol yung ating group mga idol. Tatlo na sa huling group mga idol. Sina-idol yung ating breakaway na dalawa mga idol. Ito. Ano mga idol? Ito, sila pa rin ang ating breakaway mga idol, dalawa pa rin. Si Sir Marlboro Legend, Jesus Garcia. Ano ba pangalan mo idol para ma-mention nyo? Adrian Utanes. Ayun! Batang Utanes pala to mga idol. Adrian Utanes mga idol, itong mga pangalawa. At saka si Sir Jesus Garcia. Sila ngayon ang ating breakaway mga idol. Kaya isa pa po ba? Okay. Dala natin yung ating kanilang second group mga idol. Ay atin natin doon. Okay, diretso mo lang. Sila pa rin ang ating breakaway mga idol. Walang nagtatanggang humabog sa kanila mga idol. Malakas pa rin. Parang press na press pa rin si idol Jesus Garcia oh. Dala pa rin niya yung kanyang pagiging veteranong siklista noong panahon ng Marlboro Tour mga idol. Hindi nagbabago ang takbo, 43 km/h mga idol. Shout out sir! Shout out! Yun. Ikita sila mga idol. Puntahan natin yung panaman checking group mga idol. Nagsama-sama na itong checking group mga idol. Naging 5 na sila. 5 na yung ating checking group mga idol. Yun mga idol. Nagsama-sama na to. Antibay mo talaga idol. Tumasabay ka talaga sa kabataan ha. Ayan, Marlboro Tour Legend Arturo Tanes mga idol. 1978 ba idol? Ay 1974 Marlboro Tour Legend na to mga idol. Nagbabike pa rin. Grabe. Checking group, malapit lang ang labang nila. Malapit lang. Okay mga idol, 5 tong ating nasa checking group mga idol. Shoutout mo naman yung mga mukha nila mga idol. Ano makikita? Ito mga idol. Tayo. Kita mo yung mukha. Ay, mga idol, checking group. Okay, ganyan lang. Okay, ito mga second group pa doon, mag-gawin sila. Pagbalik doon, isang balik pa, no? Eh, shoutout mo sa kuya, shoutout!
Okay mga idol, dito tayo sa ating dalawang nangunguna mga idol. Ito yun, may nagkakalituan sa lap. Isa pa yata eh, sabi. Ayun o. Sapay. Isa pa, ulat. Nagkakalituan, shoutout mo to. Shoutout mga idol. Shoutout. Isa pa. Isa na lang. Medyo nagkalituan mga idol sa awan. Pero magkasama rin yata ito mga idol eh. Idol, laging apat na lang mga idol. Nawala na si Arturo Tanis mga idol. Bayam lang na. Ito mga idol, apat tong ating nasa checking group mga idol. Isa pa yata. Isang ikot pa idol, isa pa idol, isa pa. Mga idol, apat itong nag-aabol sa ating breakaway. Ayun o. Isa pa. Last. Ayun o, kabili. Nakaputan. Naiwan na yung ating Marlboro Tour Legend mga idol. Sige, kargahan nyo na. Kayang-kaya pang abutan yun. Yun mga idol oh. Magkakasama naman yata mga idol. Ha? Bakit? Isa bang mabol? Ayun. Nakadikit mga idol. Nakadikit yung ating Marlboro Tour Legend idol. Nakadikit ulit sa second group mga idol. Ha? Bayaan mo. I-open mo. Ito yung ating second group mga idol. Matibay itong idol oh. Okay, patayin mo pagdating dyan ha. Patayin mo. Okay mga idol, 55 kilometers per hour ang kanilang takbo mga idol. Shout out si Arturo Tanes. Ayan o, yung pangapat mga idol, napakatibay na idol. 1974 Marlboro Tour Legend pa yan mga idol. Sige idol. Ayan mga idol, ito ang second group natin mga idol. Tignan mo yung screen ha. Kaya palampasin mo. Hindi mo nga alam. Doon, palampasin mo. Tibay mga idol. Oh, last na. Hindi tayo. Hindi, huwag ko nang bibitawan. Larga idol, aabutan pa yun. Shoutout mo naman yun. Shoutout. Shoutout mo yung mga master mga idol. Shoutout mga idol. Okay. Napinis na sila rito. 2-man breakaway po rin mga idol. Sila pa rin mula sa una hanggang sa uli mga idol. Itong si Batang Utanes, Dave Utanes, yung nakaputi mga idol. Yung nangunguna nagdadala ng trangko, isang Marlboro Tour Legend, Jesus Garcia mga idol. Tinatayuan pa mga idol oh. Napakatindi pa rin talaga ng experience. Dala pa rin ang kanyang experience yung siya nasa Marlboro Tour mga idol. Kung matayo pa mga idol oh.
iniiwanan pa si Dave Botanes mga idol, mukhang balak pang iwanan. Ayun no, lumalayo si Jesus no. Ayun no, iniiwan na si Dave. Idol, anong nangyari idol? Mukhang iiwanan ka na, puntahan namin ngayon yung breakaway mga idol. Iniiwanan na si Dave Botanes mga idol oh. Eto na si Sir Garcia mga idol. Iniiwanan na yung isa mga idol. Eto na si Sir Jesus Garcia, Marlboro Legend. Ayun mga idol, iniwan na mga idol. Marlboro Legend, tangan pa rin ang kanyang lakas mga idol. Ito yata yung panlalaban ko kay Placido Valdez ha. Iniwan na si Dave Botanes mga idol. Mukhang talagang namahinga ng konti si Sir. Mukhang hinihintay niya si Dave Botanes mga idol. Ayan, palapit na si Dave Botanes mga idol. Mukhang hinihintay niya. Mukhang namamahinga. Okay, kakanan na tayo dito sa may kanto mga idol. Ayan na si Dave Botanes mga idol oh. Ayan, nakahabol ulit mga idol. Ayan, kasama na ulit sila mga idol. Last group mga idol oh. Ayan yung last group mga idol. Ayan oh. Ayan mga idol. Galikod. Yun oh. Ngayon na. So, okay. Shout out. Magbabagbagan tong dalawa to mga idol. Last 600 meters na to the finish line mga idol. Ayan mga idol oh. Okay, kung mag-re-rematihan to mga idol. Ayan na, last 400 meters to the finish line mga idol. Ayan na, tumatakbo sila 45 kilometers per hour. Mukhang hindi magre-remati to mga idol. Last 400 meters. Tignan natin mga idol. Maraming masyan. Ito yung nakita. Last 350 meters to the finish line mga idol. Dire-diretso na ito mga idol sa finish line. Ayan na. Ito itong tutunan mo. Last 300 meters to the finish line mga idol. Ayan na, bumibilis na mga idol. Naku po. Ayan na mga idol. Finish line na mga idol. Ayan na, humabot na. Ayan na mga idol.
Yun, si sir. Punta natin yung ating direkta, yung tatlak na yun. Yan mga idol, 5. 5 pa rin yung ating second group mga idol. Tingnan natin kung madadali ni Ivan. Maganda, mukhang magre-remate ito mga idol. Tingnan mo kung naka-open ha, yung mabuti. Last 600 meters to the finish line na lang mga idol. Yan. Ayan mga idol, nangunguna sa bandang harapan, humahatak yung nakakulay pink mga idol. Ayan na. Konting-konti na lang mga idol. Let's go. Ayan na, nagre-remate na mga idol oh. Ayan, kuha na mo mabuti mga idol. Ayan, lumalaman pa rin yung ating tour legend mga idol. Napakabilis ng kanilang remate. 55 kilometers per hour mga idol. Ayan oh. Ayan, ganda mga idol. 50 kilometers per hour mga idol. Ayan, rumimati na nakakulay pink mga idol. Naiwanan itong ating Marlboro Tour legend. Ayan mga, sige, hindi lang nga pwede. Ayan mga idol. Si sir oh, naiwan si sir. Okay, punta tayo sa harap mga idol. Ito na. Ito yung mga nagre-remate mga idol. Tignan natin sa dalawang ito mga idol. Kung sino makakakuha mga idol ng third place mga idol. Ito mga idol, makakakuha ng third place mga idol. Wala na yan mga idol. Wala na, hindi nakahabang ka mga idol. Ito na mga idol. Yahoo! Shoutout mo. Shoutout yung ano, yung Yamban Jersey saka Don Philip. Siyempre si Ronald Oranza, Dominic Perez, Tim Nidi. Dumatayo sila Oranza nung nakaraang linggo doon. Sa Silex, opo. Sa Marlboro Tour, anong taon po kayo? Hindi ako nag-Marlboro sa 2003. Ano pong kanyo? Sa ano yun, sa FedEx Tour. Tour pa rin. Ko si kapitan ko si Arnel Kerimit. Si Arnel Kerimit. Ala na ata, di ata nagbabiking ngayon Nasa kampo. Papanado, congrats po. Panoorin nyo na lang sa YouTube ko. Sige po, kami hapon na uwi na. Idol, shoutout. Mga idol, uy. Apat pa rin mga idol, apat pa rin yung nasa second group natin mga idol. Ayan mga idol. Ito yung second group na apat mga idol oh. Mukhang naghihiwa-hiwalay na rin mga idol. Okay, shoutout kay Tatang mga idol. Shoutout ko Agel. Ayun oh. Unti-unti na rin sila naghihiwalay mga idol. Ay, ito na tayo sa Hakwan. Shoutout. Ito na mga idol. Naghihiwa-hiwalay na itong ating second group. Ayun oh. Pwede mo dalawa. Dalawa. Dalawa na lang itong nasa second group natin mga idol. Hindi natin kung mahabol niya pa yung nagbe-break away. Mukhang edad na yung nagbe-break away. Kung sumusunod, medyo bata pa mga idol. Aabutan kaya nila yan mga idol. Tignan natin, isang lap pa ito mga idol. Malayo-layo pa. Malayo pa madalang ruta mga idol. Ayun oh, daming fans. Malayo yung ruta nila mga idol. Isang balik pa, di ba? Sige. Yan mga idol. Balik na kami sa starting line mga idol, malapit na. Ito yung second group mga idol. Mapapanood nyo to sa YouTube ko idol. May YouTube channel ako para makita nyo. Takaw! Patay sa lalim. Bakit ng roof? Bakit ng daan? Off ulit. Okay idol, mukhang iniiwanan
nasa breakaway at ito yung naghahabol mga idol. Mukhang bata pa to. 31 years old to mga idol, pero yung nasa unahan, huwag umuwi lang dito. Ayan na mga idol. Kayang-kaya mo yun idol. Medyo may edad lang. Ayan mga idol, ito yung pumapangalawa mga idol. Medyo malayo na kasi yung breakaway eh. Ayan mga idol. Second group to mga idol eh. Teka lang, umad-bad ka muna dyan. Ayan, ayan. Mga idol, mga kami. Okay, tagali yung breakaway mga idol. Itong ating solo breakaway mga idol. Ayan ang ating breakaway. Siya pa rin ang nangunguna. Orasan natin mga idol kung gaano kalawang ang kanyang lamang sa second group mga idol. Okay, hintayin natin yung second group dito mga idol. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148,
40, 41, 40 seconds. Okay, 40 seconds mga idol. Oo. 40 seconds mga idol. Kaya pa to, malayo pa yung ruta mga idol. Patay mo muna. Okay. Okay mga idol, 40 seconds lang idol. 40 seconds. Kayang kaya. Sipin mo, mas bata ka. Kayang kaya idol. Yeah. Stop muna. Ayun no, papitik oh. Oh, baba. Dumidikit ulit mga idol. Nakahabol ulit ito isang pangatlo mga idol oh. Dalawa na sila. Ayun oh, shit. Seconds. Oh, kaya pa. Magtulungan kayo. Tracking po kayo. Yun, oh. 40 seconds lang lamang ng breakaway kanina mga idol. Tignan natin kung magtutulungan tong dalawa. Ay, babalik yan dito, di ba? Ito pa yung isa mga idol, mahabol mga idol. Okay, stop. Ito iso. Ito pa mga idol, yung isang naghahabol mga idol. Ayun oh. Hop. Ah. Subscribe kayo dito mga idol para makita niyo yan. Ay, YouTube na yan. Shout out Red, kasama kayo sa yun oh. So yun mga idol, shout out mga idol. So ayan mga idol, ito na yung ating buhay kaway. Last lap na to mga idol. Ito yung solo breakaway pa rin mga idol. Yo, si Tata mo. Si Tata, so titignan natin kung gaano kalayo ang lamang ng breakaway sa second go. Hintayin natin. Idol! 2 minuto naman na. Ang layo na mga. Mukhang hindi naabutan mga idol. Lumaki na yung lamang. 2 minutes na mga idol. Oh. Idol, 2 minutes na. Ba't lumaki? 40 lang kanina. Lumaki idol ah. Alala, hirapin na talaga mga idol. Oh, shout out na lang sa inyo. Puntahan na namin ng breakaway mga idol. Magbabakbakan ba kayo? Pag magbabakbakan kayo, babalikan ko kayo. Para maganda.
Ayan mga idol, advance na kami sa finish line mga idol. Mukhang lumaki yung lamang 2 minutes na mga idol. Hihirapin na makahabol. Sana yung finish line. Okay mga idol, punta kami finish na breakaway. Ayun mga idol, ito na ang ating finish line champion. Ayun mga idol, ayun idol, pa-picture pa. Ito yung mga idol, mga second runner up mga idol. Pinalo niya yung 60+ years old mga idol. Ayun ito yung ating third mga idol. Yun. Make it move.